ko na ako, mabati ko na kadugnaw. Uy, sinabihan ka? Oo. Sabi ko na ko ba ninyo? Mabati ko na kadugnaw. Huwag kayo tumbayan na rin. Oo, alam nang. Kabaw ka, ate. Kagawa ko, sabi ko itong varsity. Varsity sa kanang kuwan ba? Grabe ka! Uy, pero kagabi nag-uga ko doon. So, saan gugwapo talaga sis itong mga Yung kuwan, tangkad pa, Diyos ko. Pero yung isa crush mo no, Saan na, isan yun? yung matangkad, ng Matangkad din naman sila lahat. macho, yung macho, na ang puti-puti. Ay, mukhang artista siya, no? Grabe, ang gwapo, Diyos ko. Ano manood tayo bukas ulit? Oo. Tao na mga tao. Kahoy tao ay. May disco daw. Ano disco? Gabi-gabi na nga yung disco. Wow! Oo, kailangan maaga lang. Bago tayo pupunta doon. Wala nagpasukan pang mama. Tatak tayo kay mama. Ikay man ang ikay kuwan nga kung masakpan tayo ikay kung ito gana ikay nang nilo. Kaya dapat maaga tayong maligo para mapango. Sige, sige. Ako'y bumba. Ate pa. So, sudli ako ang kuwan na baldi ha. Kaya naman kay baldi diya. Kailangan natin sis mapango bago pumunta doon. Napagday ko baho-baho. Ay. Ay, mga daga no? Ay, basta yan. Pagkaswerte po ng pangahoy na ko na rin. Amin lang mga daga na ligo sa puso. Ay, mura niligo na kong mga lutahan ani doon. Ay, si Lulutino yan. Mubarog, mutindog, ilabyog. Ay, karon nakita ning taon kong mga dalaging-ging ang taon. Uy, mga hubag pa ani ng ligo. Ay, nilagsik ang taon akong lawas. Ay, mawa man sakit na ko ani. Madula na ko. Uy, mubarog, mutindog, ilabyog. Nagkatog imong crush. Dito ka. Nagkitbol na ni Gan. Nagbi sa imong wato. Basta mamaya gabi po na naman tayo. Pupunta nga tayo, sabi ko. Dali-dali, Makipagkilala yun sa'yo. dali ano na yung ligo mo. Para matapos na tayo makauwi agad. Naligo nga ako. Ikaw nga dyan ang tagal-tagal. Pastilan na taon eh. Mara magdilagsik doon akong lawas. Kini, si Lulutino yan eh. Target kayo ni. Sus, hubaga mga bayanin taon. Uy, katilaw lang ang taon. Ako harim sa tanaw lang ninduto kayo. Uy, taas pa dyan akong panimutin taon. Uy, bawang tayo. Ay, bisti. Naman tayo sa ero dari. Balin ko ang kilid. Oh, kana. Ay, gagap-hikap na sa paa. Murag nilubog man ako pananaw taon. Pati taon. Mas mayo mudo pa dool ko ato do. Ay, magpadool pa doon mayo. Mas mayo yun. Kinahinay ka magtinoy. Mana ka, te? Wala po tayo. Ako, yung bumba dilit eh. Ikaw naman. Dali, para makauwi ka. Wow! Day, kilala mo yung anak ni Mang Pasya? Yung baba yung buhok? Yung pinira na ano? Nabuntisan daw.
Aba, nanaway ko ito na ako. Ba't di ko nakatugnaw? Ang sinabihan ka? Sabi ko na ko ba niya? Ba't di ko nakatugnaw? Ba't kayo tumbayan na rin? Alam ng... Pasensya kayo day. Iuhaw kong tubig day. Iuhaw kong tubig. Sige, hawag tubig nga naman ka diyan, naman diri agyanan. Pastilan. Alam mo naman di man to iniinom. Di mo inom na ko anak day. Kaya gikan mo ko nangahoy ko. Nga naman ka diyan, naamay diri agyanan. No, sa man kanong. Puro pag ng buso. Oo siya nagliligo. Panatarong na mo roon. Ikaw sa makunot eh. Bastos makatiguwa nga ka. Ikaw pa may ganang titarin kami? Ikaw na yung manyaki? Kasi manyakis ko. Wala ako sa lahi na no. Ang manyakis bisa ako. Laro mo kayo nung, kay mong nang palang-daan. Kita mo? Kasi ako day. Bantin pa ko. Bantin pa yung kukot. Di ko yan nga. Hinabot ako. Butod ka dyan.